Hi everyone and hello mga ka-viewers! Welcome back po sa aking channel. So, nandito na naman ako para sa ating DIY or sa ating panibagong DIY. So, at dahil Christmas na, napag-isipan kong gumawa tayo ng DIY na parol straw. O, diba? So, yung kailangan lang naman natin sa ating parol straw ay ang straw at saka yung gunting. At syempre, yung ating carton. Sa gitna ito, sa gitna. So, by the way, pwede po kayong gumamit ng kahit anong carton, basta matibay lang. So, yung gamit ko kasi ngayon ay ang folder na white, yung luma kong folder na hindi na ginagamit. So, ginupit ko lang siya ng circle para gamitin natin sa gitna. Okay? At syempre, yung ating sinulid at karayom. So, ngayon, we have to start. Syempre, so yung una nating gagawin ngayon ay ang magtusok tayo ng straw hanggang sa mag 40 siya, guys. So, bibilangin na natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 35. So, may 5 pa tayo. 6, 34, 36, 37, 38, 39, 40. Yan. 40. So, what we gonna do for the next? Siyempre, ihihiga natin dito. Ihihiga natin. So, yan. Nakatali na. So, gugupitin natin. Square knot. Square knot. Okay? So, yung eto guys, ilalagay natin to sa gitna. So, gagawa pa tayo ng isang 40 straw again. Oops.
So, what's the next? So, next natin is, lalagay natin to and, of course, ipapatong. Diba? Ngayon, syempre, gagawin is ito. Meron po akong yarn para sa pagtali. Ito, yan. So, this is it, guys. So, eto din siya. So, para gumanda yung ating parol, syempre, maggagawa po tayo ng design. O, di ba? Ng design. So, bali yung gagawin natin is 5. Okay? 5 to 5. Yan, yan. Ito na, ito na. Sa kaliwa naman, sana, no, eto na siya. So, eto na guys, yung simple parol natin. So, easy lang naman po gumawa. Meron ka ng parol sa bahay nyo, may sabit-sabit na siya. Siyempre, pwede nyo po siyang lagyan ng design, di ba? Kahit anong design. Yung pasabit-sabit dito, sabit, o kaya dito sa gilid niya, lagyan nyo po siya ng kahit anong decoration. O, diba? So, eto na siya, guys. Hope nakatulong po sa inyo yung DIY parol straw natin. Sana po nakatulong. So, thank you for watching my video. Maraming salamat. And, bye!